Madaot, Sibuyas parang natin. daot man Asa? yun. No, skilled sa fence. Sa Okay fence. na? Oo. Yung pag-file namin ko dito, papunta dito. Nandito mga love letter. Totoo. So, ibig sabihin, binapadala ka ng love letters before. Ano sa email, palagi kami. Dito pa, with all my heart. How is that even possible? Hello world, the spoon han. Where are they all? What is it? Good morning, Philippines! Good morning, everything! Good morning, guys! So, ngayon, magluluto tayo ng tinulang manok. May balita ngayon yung manok is may something. So, ito, tinitignan ko kung saan galing, saan nervous. So, dito man sa US, so kainin natin. Kunin ko lang yung skin niya, guys. And saka, meron kayong naririnig si Inday Garutay. Naglilinis. Naglinis Inday. So, ngayon, yung kinuha ko lang is yung skin. Kasi ayaw ko yung skin sa mga tinula-tinula. Mas, siya eh. Mas fatty. Mauna to siya. Ikakat ko lang siya ng mga ganito. Wala na siyang skin, guys. Look. Ganito lang, look. Hello guys! So, tapos na nakalimutan kung kailangan ko palang mag-breakfast. So, nag-init ako ng, croissant, and then, kape. Mag-breakfast sana ako nito. Si Argentina, na best friend ko. Pero si Tina, parang walang time si Tina. So, ngayon, ang anuhin ko is, magpa-fry lang ako ng guys. Gusto ko may garlic, pero wag na. Ayaw ko ng garlic sa sabaw. Ayaw ko. Pero ang nakakat na ako ng chayote. Magluto pa ako ng rice mamaya. Ginger, tomato, lemongrass, at saka onion. Yun lang yung anuhin ko. And then, unahin ko yung ipa-fry ko lang siya para naman maganda yung texture. And then, ipa-boil para habang kumakain ako, nag-boil siya. Kasi tinola, ginger soup base. Ginger po ito siya, guys, tinola. So, lagyan ko siya kasi masarap talaga siya. Binili natin yan, gamitin natin yan. May mga magsabi na maganda yung original na flavor, maganda. Pero, guys, hindi naman yan makamatay, di ba? Hindi tayo, dapat mag-enjoy tayo sa mga kakainin, pero hindi moderately lang, di ba? Dahan-dahan, ganun-ganun. Pero, dapat mag-enjoy. Kasi kapag maraming hindi pwede. Hindi tayo mag-enjoy. Hindi hanggang mamatay tayo. Hindi tayo mag-enjoy. Still gonna cook rice. Malaki pala yung ginger na cut ko para hindi siya makain. Yung para pang lasa lang talaga siya ba. Yung si onion. Mamaya na yung kamatis na yan. Kapag may sabaw na. Ang bango ng ginger, kaya nga yung tinola is ginger talaga, is yung parang yung chicken at saka ginger magsabay. Ang sarap. Ang bango, oy. Ang bango talaga. Grabe naman iti. Grabe naman iti. Nakaitim, oy. Anyway, so nandun yun sa labas yung dalawang aso kasi ayaw nila si Inday Garutay. Ewan ko, Inday Garutay doesn't come over here. Doon lang siya palagi. Iwan ko, parang walang count na dito. I need to masarap ang paminta sa kahit anong luto. Wait lang.
Lagyan na natin ng tubig. Masarap pag may sabaw, guys. Ayan. Ilagay ko lang si tomato, guys, para mag-dissolve yung tomato and then makatulong. Look. And then mamaya may mga fats yan. Kunin natin, di ba? Yeah, maraming sabaw. Para masarap. Masarap. Nilagyan ko rin siya ng ano, guys, yung nakita ko na ano, atsal, bell pepper sa ano, nilagyan ko na rin siya. Nilagay ko na rin dyan para naman maraming anik. Maghanap tayo dito kasi mga ito, ilagay natin. Kasi matagal-tagal din yan maluto. Like that. Mga ganito ba? Para maluto talaga siya. Hindi ko talaga siya inano, parang kinat ko yung iba, tinapon ko na lang kasi ano. Yung dahon naman ito. And ito, babayaan lang natin siyang mag-boil hanggang maluto yung mga sangkap. Tapos na po, guys. Ayun, pabayaan lang natin siya dyan. Ang bango dito sa bahay. Magluto tayo ng dried fish mamaya. Ito. Yun, okay. Yung bahay ko is amoy tinola. Amoy tinola yung bahay ko, guys. Yun. Ano lang ako, guys. Magre-ready. Kunin ko si Lloydie early. Makabalik ako dito agad. Okay? Mama will be leaving. Tita Lloydie doesn't reply. Anyari kay Dimples? Ba't si Dimples andun? May something ata doon eh. Dimples? What are you looking? What are you looking over there? What's in there, baby? Huh? What did you see over there? Misty! Monkey! Get down, monk! Get down, monkey, please! Hi, guys! So, andito na, guys. Nagpa-fry lang ako ng dried fish. Yung dried fish. And then, yun. At saka yung ano lang, dried fish. At saka tinola lang yung ano namin. Kainin. Yan. Tatlo lang kami. So, okay lang yan. Let's see kung nag-message ba si Meran. So, anyway. So, doon din si Lloydie. Nandun si Lloydie sa garden. Tumitingin siya sa mga garden. Nagpicture-picture na babae. Nagluto din ako ng rice. Kasi walang rice. Meron akong rice. Konti lang. Yung tomato. Ang daming tomato doon sa yung sa akin, madami. Ang bango. Ang bango ng dried fish. So, kinuha ko yung sapsap sa baba. Mag-ano tayo. Ipa-fry ko lang itong sapsap din. Kasi add natin sa dried fish na niluto natin. May mga sapsap talaga na no? Bakit ang nipis-nipis? Bakit ang nipis-nipis? Masarap kasi itong sapsap, guys. Hindi talaga ako nagluluto pag ako lang, 'di ba? Kasi kahit masarap siya, hindi talaga ako nagluluto. Yun. Kakain ka ng sapsap, 'di ba? Yan si Lloydie ay. Diyan yung aso. Pusa, wag kang upo dyan. Huwag kang upo dyan. Magkabuhok-buhok yung likod mo. Doon sa isa, yung nakaupo, yung may pilo-pilo. Lahat yan po
Si Bubul, mga yung iba is yung mga sinaunang sinaunang ninuno. Mga ninuno. Wala ka naman itim dito na, diba? Wala na. Si Bubul namatay yan. Yung may itim at puti. Ito yung ano yan. Yan yung kiniyakan niya yan. Tami. Oh. Ito din ang aming kasama ni Tami. Si Hani, namatay din yan. Kiniyakan din ni Tami. Hindi. Si Bianan umiyak. Kay Kabianan man yan. Nandun ako pagkamatay. Yung dalawa. Yung iyak na iyak ako, yung pusa kami ni Tami. Kinikrimit yung yung dog. Pinakrimit ko ba? Yung dog, yung pusa, andun sa likuran ng isang bahay. Pinakrimit O, ginawa ni Tami ng yung tawag nito, yung lungon, coffin ba? Ginawa niya, special, binilhan ng mga sapi na damit. Sabi pa ni Tami, pag mabinta ng bahay daw, anuhin daw niya, kukunin. Sabi ko, bakit? Wag na, oy. So, ginuo ko. Quiet man yan. Ito na guys, soka, and then ito. Ikaw, bigutom ka na? Okay na, okay pa. Sure ka? Ininit ko lang. Dito na si Mira. Hello guys! Sabi ng mga aso, inahin mo ako, pinalabas mo lang ako. Roxy. Dito si Roxy. Nandito yun. Nakita na ba ni Max? Nakapunta ba si Max dito? Wala pa. Salamat sa grasya. Asan yung Ah. Naghanap ko na, itry mo nga, be, kung may kakita kang yung, tawag nito, yung ba, yung nilagay ko. Ano nilagay mo? Dahon ng sili? May pagkapait siya, pero okay naman pala. Dahon sili, okay naman eh. May pagkapait-pait gamay. Kunti. Ang sili? Yung yung dahon ng sili, nilagay ko ko. Naglagay ako ng ilang piraso. Ilang Peraso? Oh, sige. Set up na to ang date. Set okay. up din ang date niya. Pagalitan ko man din siya. Okay, dito may Tag kayo? Asan yung be? Dito Ano yung pitsay? Hala, kagwapa. Kayo sa iyang mga Yeah. utanon, puwera buyag. Ikaw, be, isa, be, Hala, gwapa kaayoy. Mas masarap Lady. yung ganitong yan. May bunga na oh. Dami, magkuha ka? Kuha May ginog. bunga na mais ba ya? Ay, oo. Ka naka-harvest? Wala pa. Gamay pa yan. O, gamay pa? Maliit pa ba? Baka Kabayo? baka may baboy. Hoy, kuha kag ba? Mga, yun Kuha. yung hinog. Oo, sige, lumpo nga. Nadami man na, uy. Kumakain man si Mary yun yung ganito lang. Pati Marami man, tatay niya. Kuha ka. Init, be. Piko, mamaya, be, pagdala, be. Mawala yan, be. Be, ayaw mo, be, tomato. Tomatos. Uy lamang, baligya. Gikuan eh. Baligya ko na ito. Ano ate? Binta ba? Binta. Binta. Ang saya-saya mag-harvest talaga. Oh. Pero yung mga farmers ayaw na nila mag-harvest talaga. Mas mabuti pa ito kaysa chicken galing, saan yan? Brazil? Oo, nakita nyo? Oh my God. Hala. Ingat tayo pala sa Uy, na meron, pagbili Ay, ng madaot. sibuyas Parang natin. daot man Asa? yan. Skilled sa fence. Sa Okay fence. na? Oo. Edi man siya daw. Dili Ingat daot. Sa sa pagbili ng, ano tawag doon? Ingat sa pagbili ng
sibuyas. Ganon? chicken, Pati sibuyas? Sibuyas na... Oh, marami pa, Obi, oh. Sibuyas Bombay. May ano sila, may salmonella. Yung Maraming na ano, salmonella. marami dong... Baka may mga E. coli dito. Okay, guys, punta kami sa taas. Okay, pasok ka. Makalat, Biha. Dito, ang kwarto na to, parang dyan ko dinadampi. Ito dito. May kwarto rin. Atik yan. Atik na to. Oo, atik. So, yun. Oh, madumi. Oh, ito, Bi, oh. May mga hindi ko pa Okay lang. na ano. Asan yung picture ni Tika, hanap. Maghanap tayo ng X, guys. Oh. Mag-X. Tika muna, ha? Tika muna, ha? Uy, ito yung kasal namin, Bi, oh. Ang dami. Mga, ito, Bi, itong dito sa bag, mga importanteng papel. Kapag may sunog, Yun ang ito kailangan. yung bitbitin ko, mga papili sa bahay. Ganon. Ito, Bi. Tingnan mo. Pero sa amin yan ni Tami kasal. Hanapin ko lang, ha? Sige. Guys, ipakita ko kay Loini. Ala, cute mo talaga dito. Mukhang si Milay daw, sabi ng kapatid ko. Hindi si ano? Kung Tagayros ba? Bi, alam mo, Bi, ito yung mga papel. Dati pa. Yung pag-file namin ko dito, papunta Oo. dito. Nandito mga love letter. Totoo? So, ibig sabihin, binatagal natin ng love letters before. Ano sa email, palagi kami. Wait, totoo? Oo, para part na yun sa ano, para part sa ano. So, dito pa, with all my heart. You open with smile. Ay! With all my heart, kilig-kilig. Malakas pa yung nanay niya dito, no? I mean, para sa akin, di may hitsura siya. Iwan ko sa'yo. Ano, may ang cute mo dito. Nakakainis ka. Liit-liit mo. Parang ikaw yung, flower girl. Flower girl. Flower girl. Gusto mo makita na or na? Yes. Sige. Wala, guys! Nakita ko na yan! Tinapon ko yung iba. Oh my God! What? Ang skinny mo dito. As in, ang payat, diba? 24 years old. Well, actually, that's not 24, 23, 22. 20, yeah. 22 or 23. Straight pa mo kung magpa-straight ka dito? Riban. Nagsasama na kayo sa Pilipinas? Apartment, Or apartment nyo? Hindi yun, apartment. Parang nag-rent ako ng bedroom lang. Kasi yun yung ano talaga. Kasi yun yung nag-inusa, ako lang mag-isa. Okay. Kasi nagtrabaho ako, ganun. Kaya meron Wapo ako. nga siya, babe. Mistiso. Skinny rin siya, no? Wapo yan, Bi, personal. Bi, taas, Bi, 6'2". Yun yung pagpunta ko na dito, Bi. Dito. Hala, Bi, ano ba to? Hindi ang to ako. Oh my God, ito! Nakalimutan ko to ba? Guys, ang payat ko, guys. Look, guys, ang gagi, no, ko. Gagi. Eto, pakita mo, sexy ka dito, sexy! Yo, ang payat ko, alin? Hindi ko pa na ano ba, noon, akala ko ang taba-taba ko na, look. Hala, ay, ginoo ko. Ito, eh. Parang si Tami may hawak na bata dito, oh. Ha? Tala-tala. Bakit ganun ka, Be? Parang, kasi tignan mo yung tsura niya, parang punta ka dito. Hoy, grabe yung tawa ko kasi nilagay yung ano niya. Sabi ko, Han, don't ever do that again. Bakit? My armpits. I've been Talaga? hiding my armpits for a long okay. time. And then, ginawa niya yon para lang matawa siya at ako. My husband is home. Say hi, they miss you for days. What's in your hand? Turkey? He's home. Look at him. Oh, he bring the food back. Why? What? Oh, what is that chicken, Han? Just right for stinky fish. You know what? Don't ever. Stinky fish went to Lloydie, you know?
I said my tummy moy. And she heat up in the microwave. Mark will never let her talk to you again. No, I told Mark, I'll give it to Luigi. Ah, I know you want. I know. padoy de Miss Dada. So I'm going to make. I know for days there's not a spoon in the house. How is that even possible? Hello, where are the spoon, hon? Where are they all? Where is it? Dishwasher? It's on, right? It's not done yet. He get home with there's no Well, you spoon. could just say that and don't open it because it's still running. There's no spoon. Why you have to mix? What did you mix in there? Ah, chocolate. Yeah. Oh my goodness. So I'm going to make you a dish when you're ready because I'm not eating. I'm too full, honey. Like cray. Anyway, so hubby's home and Roxy is trying to talk to Dada. You're trying to talk to your dog. You're trying to talk to your dog. You do. Turkey for the dog and the cat. Turkey dirt in the cat. Hello guys, it is already 9 o'clock ng gabi. And then Tommy, finally he's planning to eat the chicken soup. Hindi ako kumain kasi busog. Tommy is, you know, having soup. And we're going to end the vlog. Thank you guys so much for watching. We will see you guys tomorrow. Hey guys, have a good night or good morning if you're. Good night. It actually shows up. It's night in the Philippines. Every time I upload this. But good night, good morning, good afternoon, good evening, good midnight. And I hope I will see you guys tomorrow. Say good night to Roxy Cos. Say good night to Roxy Cos. Say good night to Roxy Cos. Good night. Good night. Good night, guys. I'm Roxy, but I'm smelling Dada is eating. That's right. Don't bug me. I'm trying to get some food. Look at guys, he is staring at Daddy. They're all staring. No man staring at you, Roxy. They're both staring at me. You tried. You didn't answer. Dada's eating, right? Roxy's thinking my mother is so annoying. Okay guys, bye.